Lives that matter with these simple steps. Rescan your Digiboxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Narito na ang mga nagbabagang balita. Banta ng pagdami ng COVID-19 cases, hindi raw dapat ikabahala. Pagtaas sa taxi flag down rate, sigaw ng mga driver. Mga tanim na marijuana sa Benguet, sinunog. Patuloy na pagunlad ng Pugo La Union, tiniyak sa ilalim ng bagong alkalde. Proyekto ng isang student organization, kinilala. Bagong henerasyon ng mga volleyball player, sinasanay. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag ng Rabii Amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Hindi raw dapat ipangamba ang inaasahang muling pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa Agosto, base na rin sa babala ng WHO. Pero hindi pa rin nila isinasantabi ang pagtaas ng alert level. Pagbabalita, Charles Limon. Sa pagpasok ng buwan ng Hunyo, naobserbahan ang unti-unting pagdami ng mga kaso ng COVID-19 sa Cordillera. Nakapagtala kahapon ang DOH ng 3 karagdagang Narito na ang mga nagbabagang balita. Vaccination na may estudyante bago ang full face-to-face class, ikinakampanya. Mas mahigpit na kampanya kontra dengue sa Baguio City, ikinasa. Suspect ng hit and run sa Ilocos Norte, hindi pa rin nakikilala at sundalo, patay sa aksidente sa Baguio City. Traffic sa Marcos Highway, patuloy na iniinda. Hiling na dagdag pamasahe sa mga jeep, didesisyonan na. At may tutulong ng yoga sa kalusugan, tatalakayin. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag ng Rabii Amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Prioridad ngayon na mabakunahan ang lahat ng estudyanteng magbabalik sa face-to-face class. Ang detalye sa report ni Randy Guzman. Sa bawat pagsundo ni Zaira sa kanyang grade 1 na anak mula sa face-to-face class, kampante siyang ligtas ito mula sa COVID-19 dahil bakunado. Para makapasok na rin siya sa school, para hindi na rin siya laging nasa bahay lang. Tsaka
ka pa, hindi ka na rin matatakot if ever na mahawa siya dyan sa school. Hindi siya mahahawa ng yung sobra, yung mild lang na symptom siguro. Ayon kay Vice President-elect Sara Duterte Carpio, kapag siya ay tuluyang naupo bilang kalihim ng DepEd, target niyang magkaroon ng full face-to-face class sa Agosto. Dahil dito, may pangamba na si Zaira na mas marami nang makakasalamuha ang kanyang anak. Di kasi maikakailang, may ilang hindi pa bakunado. Siguro sumunod na lang sa health protocols. Kung ayaw nilang pabakunahan yung anak nila, sumunod na lang sa health protocols, mag-face mask, ganun na lang. Marami pa rin kasing mga magulang na ayaw payagang mabakunahan ang mga anak. How do we get the consent or the waiver, whatever ang paniwala nila, if the parents do not want to sign it? Nagtanong kami sa schools, syempre mga pupils yun, grade kinder to 5 years old and above. Kausapin pa ni Web yan sa dialect, no? And sino timang kaya't nagpabakuna ti COVID? Da kami. Gusto nila, but the parents don't sign. Kung hindi bakunado yung mga anak nila, they have to take also a responsibility about the learning delivery mode. Kung talagang ayaw nila talaga, di tumulong sila sa pagtuturo sa mga anak nila. Kasi kung halimbawa, kung hindi sila pumasok po sila sa school, baka sila po ang makahawa sa mga classmates nila na vaccinated or otherwise. No? Patuloy naman raw ang advokasya ng bawat paaralan na mahikayat ang mga magulang. Meron po tayong engagement with the DOH, with the RHU, and of course with our school and health nutrition unit sa ating region at sa mga division offices. May mga doctors naman po tayo at consistent naman po sila kung trained naman po yung mga school nurses natin on how to do the vaccination program at lalo-lalo dyan sa mga malalaking schools natin. Open po yung mga school health clinic natin to conduct the same, no, with the of course with the assistance and direction of the Department of Health po. Sinisiguro rin ng Office of the Civil Defense ang pagkakaroon ng surge plan sa mga paaralan. Ang surge plan po, ito po yung plano na pinapacilitate po ng ating opisina para masiguro na handa po ang mga eskwelahan, ang mga university sa pag-facilitate ng mga kaso ng COVID-19 in case man na magkaroon ng detection. At in case din naman na tumaas yung cluster of cases sa kanilang host local government unit. Sinigurado naman ng DepEd na walang mangyayaring diskriminasyon sa mga bakunado at di bakunadong mga mag-aaral kapag naipatupad na ang full face-to-face class. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Inatasan na ng pamahalang lungsod ang mga barangay sa Baguio City na higpitan ang aksyon kontra sa dengue. Magbabalita, Charles Limon. Kahit wala pang kaso ng dengue sa Barangay Trancoville, abala na ang mga opisyal sa pag-i-spray kontra lamok. These are preventive measures. Taon-taon ginagawa natin to. This is just one of the measures that we're doing regarding yung para maiwasan nga itong dengue. Ito ay yung pagkukuha natin, pag-spray natin, mostly sa creeks, mga areas na medyo maraming damo, mga plantations, ganyan, para hindi mag-breed yung lamok. Kanina, inisprayan ng barangay ang kanal at mga halamanan sa Malvar Street. Sa datos ng City Health Services Office, umakyat sa 115 ang mga naitalang kaso ng dengue noong nakarang linggo lamang. Sa kabuuan, nakapagtala na ang pamahalang lungsod ng 474 na mga kaso. Inangangambahang tataas pa ito. Alam niyo, ang dengue, it happens, itong infection, itong grabing, itong epidemic dito happens every 3 years, no? Kaya yung nagkaso, nandito tayo sa 3rd year. Kasi statistics shows na umiikot yan. Next year, wala. The following year, mababa. Pero the following year, tataas ulit. Nandito tayo sa 3rd year eh. So, sa talagang grabe ang cases ng dengue.
Aabot na sa 15 spraying operation sa 15 mga lugar sa Baguio ang natapos na ng pamahalang lungsod. Inatasan na rin ang mga barangay na kolektahin ang mga posibleng pamugaran ng mga lamok gaya ng mga nakatiwangwang na mga gulong. Inihingan din ang bawat barangay sa lungsod na bumuo ng anti-dengue plan. Sa tala ng City Health Services Office, aabot sa 26 na mga barangay sa lungsod ang nakapagtala ng cluster ng dengue. Manageable pa naman no? Yung ating mga cases ngayon, we did not yet use our isolation centers for the COVID-19. Doon pa naman ang mga hospital natin. Puspusan din ang pangongolekta ng City Health Services Office ng mga kitikiti sa lungsod upang bantayan kung apektado na din ang mga ito ng dengue virus. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Inaasahan na ang pagbayo ng malalakas na bagyo sa Baguio City dahil dito ay todo na ang paghahanda para matiyak ang kaligtasan ng mga residente. Ang buong detalye sa report ni Sofia Pagaduan. Panahon na naman ng tag-ulan, kaya naman ang syudad ng Baguio abala sa paghahanda para matiyak ang kaligtasan ng mga residente. In regards to this upcoming typhoon season, no, actually the mayor has already issued an executive order, no, activating all the DRM councils within the city of Baguio, including barangay DRM councils, no, committees, in preparation for this rainy season. So they have to activate their BDRM committees, their respective BDRM committees, for them to be able to actually monitor, no, and respond accordingly or prepare accordingly with regards to this typhoon season. Ilan sa mga pinagtutuunang pansin ng City Disaster Risk Reduction Management Office ay ang mga sanhi ng pagbaha at mga makabagong proyekto na makatutulong sa pag-monitor sa sitwasyon ng iba't ibang barangay. Pag dumating ang tag-ulan, tagbagyo, yung mga fallen trees, trees about to fall or branches about to fall, those are one of the most common issues that we're having. So the mayor also again issued an executive order for all the punong barangays, again, or the BDRM committees in the respective barangays to go around their barangays, no, to inspect this, no. Aside from that, of course, also is to inspect areas that are vulnerable to landslide, no. Yun din kasi ang isang common na problema natin dito sa Baguio, no? Another thing is there's a project actually with outside sources in a partnership with the city government of Baguio and the UST Pag-asa, with the installation of what we call your flood early warning system, no? So since very timely nga yung project na ito, they'll be installing actually in peculiar areas wherein it could actually this flood early warning devices could actually detect, no, the rise of water, of course, for us to be able to act accordingly, no. Hindi na natin hihintayin na abutin pa yung mga constituents natin for us to actually do what we are supposed to prepare and also respond accordingly with regards to this early warning system, no. Nakikipag-ugnayan din ang CDRRMO sa City Social Welfare and Development upang magkaroon ng programang tutukoy sa mga highly vulnerable population. Pero rin pala isa o dalawa marunong rin ng first aid, may training din ng first aid, PLS, tawagan natin sila, tanungin natin, meron pa po bang iba na marunong rito na mag-CPR? Kaugnay nito, dahil nasa 19 hanggang 20 bagyong tumatama sa bansa taon-taon, nagkaisa rin ang DOST at DILG sa proyektong tinawag nilang Meteorological and Geological Hazard Advisories, Warning and Notifications o Project Maghanda.
Hangad ng project maghanda na mapataas pa ang level ng kamalayan ng mga tao sa disaster risk reduction sa pamamagitan ng pagsasanay sa mga first responders, uniformed personnels, local information officers at media. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Samantala, humihingi ngayon ng tulong sa publiko ang pulisya ng Pasukin, Ilocos Norte para makilalang suspect sa nangyaring hit and run. Patay naman ang isang sundalo sa Baguio City matapos maaksidente. Magbabalita, Charles Limon. Nagkalasog-lasog ang katawan ng isang lalaki sa kahabaan ng barangay Nagsanga, Pasukin, Ilocos Norte. Ayon sa pulisya, biktima ito ng hit and run na nangyari madaling araw noong Sabado. Nung mainihatid niya yung amo niya o boss niya, nadaanan nila yung tao na nakatayo sa isang malapit na nakaparadang pick-up sa gilid ng yun doon kung saan nangyari. At nung pag-uwi niya ay nandun na yung ating mga kapulisan na nakita naman niya yung nakatayo lasog-lasog na yung katawan. Kinilala ang biktima na si Arlan Jomar Aporda, 30 anyos at residente ng Barangay Poblasyon, Pasukin, Ilocos Norte. 2 testigo sa aksidente ang nakausap ng pulisya. Pero ang masaklap, narinig lang daw nila ang pagkabangga at hindi nila matiyak kung anong sasakyan ang sangkot. May alam o kaya nakakalam o kaya itong may kagagawan nito o kaya na-involve nito sa insidente na to ay siguro sa sinasabi ko na lumapit na kayo sa malapit na police station kung saan man kayo at makipag-ugnayan at ayusin natin ito. Re-reviewin pa ng Pasukin PNP ang lahat ng mga CCTV footages mula sa Pasukin hanggang Pagudpod, Ilocos Norte sa pag-asang makilala at mahanap ang suspect sa insidente. Sa Baguio City naman, hindi na nagawang maisalba pa sa paggamutan si Private First Class Mark Jan Mungao Aide. Naaksidente ang motorsiklo nito bandang 3:00 ng madaling araw kanina sa access road sa Luwakan proper, Baguio City. Bali madilim ang lugar na yon. Baka while traversing, may siyang bato. Tumilapon siya. Nahulog sa kanal, punta sa kanal. Yung ulo niyan, naibonggo. Base sa investigasyon, galing sa bahagi ng Luwakan Liwanag ang sundalo at papunta sana ito sa Philippine Military Academy. Agad na rumisponde ang City Mobile Force Company at Emergency Medical Services ng lungsod sa aksidente. Malalang tama sa ulo ang ikinamatay ng sundalo base sa pagsusuri ng doktor. Yung magsuot ng helmet. You use it properly. Hindi yung nakaganon. Dapat nakalak. Kasi wala ring silbi pag nagsuot ka ng helmet na hindi nakalak eh. Titilapon yung pag natutumbak eh. Dahil sa aksidente, pinag-iisipang maglagay ng ilaw sa access road. Sa tala ng Baguio City Police Office, aabot na sa 132 ang mga vehicular accident na kinasasangkutan ng mga motorsiklo sa Baguio City. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Punta rin tayo sa lands when it comes to Republic Act 11689, yung Baguio City Charter. Ang bagong batas na ito provides for the exclusion of unoccupied, alienable, and disposable public lands between roads and lands adjoining legal easements from creeks and rivers na hindi na pwedeng ibenta ng gobyerno. And itong mga properties which are less than 200 square meters considered as those
unoccupied, alienable land, kahit na bakante ito, but if it is less than 200 square meters, magiging part of Baguio City's Green Belt area. So marami tayong mga kababayan ngayon na nag-a-apply for TSA for 200 square meters or less. Pag 200 square meters or more, it's a free patent. Pero pag less, kwan na yan, covered by this new law on the charter. Now comes maraming problema na naidulot ng RA 11689. The conditions, the 19 conditionalities imposed ng Resolution number 362, kung maalala nyo, para magkaroon tayo ng development sa John Hay, para mabigyan ng authority ang John Hay to operate, meron tayong 19 conditionalities. And dito sa Republic Act 11689, halos tinanggal niya lahat ng conditionalities na inimpose ng City Council dati. Unang-una, ang sabi ng law na ito, yung John Hay, yung BCD area is now segregated as a separate area not covered by a town sales application or miscellaneous sales application. In other words, yung mga claims na nandun sa loob ng John Hay ng mga kababayan natin na Ibaloy or yung mga ancestral land claims na sinasabi has been practically eliminated because of this current law. No? Ang tanging recognize niya, pag nagkaroon ka na ng original certificate of transfer or transfer certificate of title, pero yung mga kalti, yung mga kalsi na na-issue ng NCIP ay hindi na niya kinikilala. So meron tayong problema doon sa 14 barangays, nasa condition number 14 ng resolution na yan na isi-segregate from the coverage of the BCDA or John Hay. And yan yung Santa Scholastica, Baguio Country Club Barangay, Upper Dagshan, Greenwater. They are now facing danger na ma-deny yung kanilang application to be segregated because in-exclude ng bagong batas ang Camp John Hay from the coverage of the TSA, MSA applications. No, yung ating ancestral lands, no, doon sa section 9 of the old charter, kinilala ng 1909 Commonwealth dati, ni Governor Justice Malcolm ang nag-author niyan. Kinilala niya ang mga Ibaloy. At in fact, in one of the provisions there, sabi niya dapat merong Ibaloy Advisory Committee composed of 5 members. Ito ngayon ay totally eliminated, no? Doon sa bagong charter ng City of Baguio. And of course, on lands, hindi naman niya resolve yung boundary dispute between Tuba and the city of Baguio. And of course, marami pang mga questionable provisions dito na yung sale of land is now governed by the Town Site Reservation Committee doon sa DNR, pero ang ultimate power to award has been given to the city mayor and the chairman of the land committee of the city council. This makes them a very powerful officer when it comes to disposition of public lands. There is also a provision na yung income derived from the processing of public lands,
dati-rati napupunta yan sa DNR, dadalhin na ngayon doon sa City Government of Baguio. It's good for the City of Baguio, bad for the DNR. But ano ang mag-prevail dito? Na local law of application or a national law? And of course, yung provisions ng ating resolution number 19, yung revenue ng City of Baguio from the operation of the Janhay area, 25% supposed to be, pag sinegregate mo yan, then does it follow na hindi na magre-remit ang operators ng Camp Janhay to the City of Baguio? Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, traffic sa Marcos Highway patuloy na iniinda. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Butag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Aha! Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Iniinda pa rin ang mabigat na daloy ng trapiko sa Marcos Highway sa Baguio City. Dagdag sakit sa ulo ang mga ginagawang kalsada. Magbabalita, Randy Guzman. Mula umaga hanggang gabi, gitgitan sa Marcos Highway, Baguio City.
Ang 10 minuto lang sanang biyahe papunta sa sentro ng lungsod, ngayon aabot na sa 30 minuto. Grabe, super, napakaubod ng. So anong epekto nito sa inyo, lalo ang taas ng gas? Malaking nawawala, ma'am. Malaking nawawala, super. Sobra talaga ang traffic dito ngayon. Parang congested na. Nakahanda namang umalalay ang mga traffic enforcer. Hindi pa rin humuhupa ang mabigat na daloy ng trapiko dito sa Marcos Highway. Dagdag pa sa trapiko ang mga kalsadang nakatenga na patuloy na ginagawa. Naisip ng BCPO na solusyon, mga road blocking. It is necessary na magre-route po tayo ng mga daan para lang mais natin ang traffic, ang congestion ng traffic. Yun ang ginagawa din natin. Kaya yung sa ibang area, kung napapansin po ninyo, pabago-bago yung management ng traffic, it will depend doon sa volume ng sasakyan na dumadaan sa mga rota na yun. Ay, hindi effective yan, ma'am. Pasira lang sa traffic. Kaya sana i-limit na yung pagpasok. Sinita naman ni Mayor Benjamin Magalong ang DPWH dahil sa mga nakatenggang road construction. Nakikipag-ugnayan nga tayo sa DPWH para i-fast track. Kaya nga lagi tayong almost 3 times a week tayo nag-i-inspect. Sinisigurado natin na mapabilis yung mga reblocking nila ng DPWH. At the same time, malinis, maayos, orderly. Kasi yun, nagdadagdag pa ng problema sa traffic. Kaya inaayos natin lahat. Banta niya, kung hindi maisasaayos ang mga ito, plano niyang magsampa na ng kaso. I will be filing a case against DPWH. We're just, lalo-lalo na itong Baguio City District Office natin. And we are now consolidating lahat ng mga ebidensya na nakita natin mga substandard. And at the same time, yung mga contractors natin, 2 weeks ago, we met with them at sinabi natin sa kanila na kailangan ayusin na nila yung kanilang mga project sites. Sinikap naming makuha ang pahayag ng DPWH pero hindi pa sila sumasagot sa aming text at tawag. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Doble kayod naman ng mga food delivery riders sa Baguio City dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng diesel at gasolina. Magbabalita, Charles Limon. Kung dati-rati, maghapon lang nagde-deliver si Mark ng mga pagkain. Pero dahil sa mayat-mayay pagsirit ng presyo ng petrolyo, kailangan niyang magtrabaho na din sa gabi. Maabot po rin kami ng gabi para mas mataas na yung duration ng duty, mas mahaba na kaysa sa dati na kasi dati medyo mababa yung gasolina hindi naman ganoon kahaba yung biyahe mo pero medyo nakukuha mo na yung quota mo. Ngayon kailangan mag-duty na mahaba para mabawi mo lalo yung gasolina. Ang natitirang oras naman nito, inilalaan na lang niya sa pagpapahinga at sa pamilya. Sir, mas madami na yung oras sa trabaho kaysa yung oras sa pamilya kasi mas madami ng duty hours mo, sir. Pinapaintindi ko na lang din. Medyo malilate ka kasi yung oras ng trabaho kailangan mag-extend para may pangtabi at may pangraos din. Kaya kaakibat nito'y pagtitipid sa kakarampot na kitang naiuuwi. Mula sa halos 1,000 na kinikita, ngayon aabot na lang ito sa 400. Kung alam kong malapit naman, nilalakad na lang talaga. Kung hindi na kailangang motorin, lakarin mo na lang. Tiyagain pa yun. Kung for example, sa mga hindi naman ganun kalayuan, sir. Kung pwede naman siyang tiyagain na lakarin na natin. Makamenos. Isa lang si Mark sa daang-daang food delivery riders na todo ang diskarte ngayong tumataas ang presyo ng produktong petrolyo. Epektibo ngayong araw ang dagdag na presyo ng produktong petrolyo. Ayon sa Department of Energy, epekto ito sa pagtaas ng piso kontra dolyar at pagtaas ng demand ng diesel. Address the demand. Ang diesel, hindi ho basta-basta tumatas din kasi may proseso dyan yung because of global standards ng pag-alis ng sa sulfur, yung desulfurization process. So constant po dyan hanggang doon ho lang ang production nila dahil yung capacity ho natin sa desulfurization, yun lang ho ang kaya niya. Yan rin din lang ang production.
Sa susunod na linggo, inaasahan ang kaunting pagbaba ng presyo dahil sa pagbaba ng piso kontra dolyar. Pinawi din ng ahensya ang pangamba na sisirit sa higit 100 piso kada presyo ng petrolyo. May posibilidad dyan kung tuloy-tuloy na bawat araw, bawat linggo tumataas. Pero yung biglaan o na pag-angkat naman na pagtaas ng 100, yun hindi naman mangyayari yun most likely. Opo. Ayon sa Department of Energy, mula Enero, umabot na sa 29 pesos at 50 centavo ang itinaas ng gasolina, habang 44 pesos at 25 centavo sa diesel at 39 pesos and 65 centavo naman ang kerosene. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, dedesisyonan na ng LTFRB Cordillera ang hiling ng mga tsuper na magkaroon ng dagdag pamasahe sa mga jeepney. Ang buong detalye sa report ni Ren de Guzman. Bangungot sa mga tsuper ng jeep ang patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Muli na naman kasing nadagdagan ng 3 pesos and 10 centavos ang kada litro ng diesel at 80 centavos naman kada litro ng gasolina. Sa ganitong presyo ngayon, pag wala kaming, pag hindi puno, pag uwi, lugi pa kami. Sa problemang ito, pagkakaroon ng tip box ang isa sa nakikitang solusyon ni Councilor Benny Bumogaw. Ang ating panawagan sa ating mga kababayan, kahit wala po itong order ng LTFRB na magtaas at may tip box po, meron mang tip box o wala, magbigay tayo. Magbigay tayo kahit konti-konti, 2 piso kada sakay, no? From 9 pesos, gawin nating 11 pesos or 12 pesos or nasa inyong kalooban yan. Anya, hindi naman daw ikasasama ng mga tsuper kung sila ay manghihingi ng voluntaryong dagdag kita. Hindi, yung tip box ay kwan yan. That is legal. Legal yan kasi may ordinansa ng City of Baguio. Ganun nga ang kwan natin nung pandemic eh. Nung pandemic, nag-isip ako ng pamamaraan. Kasi hindi naman tayo pwedeng gawa ng ordinansa para itaas yung pamasahe dahil tungkulin yan ng LTFRB. Di siyempre nag-isip tayo, tip box. Ang tip box ba ay okay? Okay naman yan kasi voluntary yan. Ang kanyang tinutukoy ay ang Ordinance No. 71 Series of 2020 o ang ordinansang nagpapahintulot sa mga jeepney na maglagay ng tip box. Pero ayon sa mga tsuper, hindi ito sapat. Nais pa rin nila ang pagtaas ng pamasahe. Ayon naman sa LTFRB car, malaki na ang tsansang mapagbigyan ito. Yung PUJ po kasi may natanggap po tayong request from one utak na fare increase noong pa pong March. Ito po ay napadala natin sa central office at kasama din po yung ating recommendation gamit po yung NC 2019-035. So andun po yung computation namin at yung request din po namin provisional fare increase na piso. Yun pong sa PUJ, inihearing na po yan ng ating central office ng board sa June 28. Kung sakaling maaprubahan ang petisyon ng one utak, magkakaroon ng 5 hanggang 6 na pisong dagdag pasahe sa mga jeepney sa Cordillera. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Sa pagpasok ng bagong administrasyon, planong itaas ang sahod ng mga guro. Labis naman itong ikinatutuwa. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Isa sa matagal ng sigaw ng mga guro ang pagtaas ng sahod. Happy ako doon sa wage hike po kasi at least yung mga teachers, ma-increase yung mga net pay nila at hindi sila makatulong din po na maiahon nila yung pamilya. And then malesen po yung load ng mga teachers. Kaya para kay Teacher Manilyn, malaking tulong ang wage hike sa kanilang mga guro, lalo na ngayong kakahupa lamang ng pandemya. Mother tongue subject, which is really an issue, and even on the part of the learners and in the parents, which hard for them to accept.
That is why if we are going to improve that, yung mother tongue na subject, we will take the mother tongue as the medium of instruction in teaching the basic, the core learning areas for the learners to understand the topic in other learning areas among the high school. Then we are going to improve supposed to be yung mga yung mga skills, especially sa senior high school o kaya sa CBL. Kasi maraming component ng CBL which sometimes that doesn't align to the interest of the learner. Hindi pa matiyak ni incoming Deputy Chief Sara Duterte kung magkano ang itataas ng sahod ng mga guro. Sa harap ng planong dagdag sahod sa mga guro, hangad ng bagong administrasyon na pagtuunan ng pansin pa ang mga competency ng mga guro. Because the learners are the agents of transferring the knowledge to the learners. So most and foremost, the teacher must be competent so that he has something to share with the learners. How are we going to draw? 5. Yes, okay. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Ano ang may tutulong ng yoga sa kalusugan? Alamin. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalanan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk din ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts.
Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Marami po ang nahuhumaling sa yoga. Kaugnay niyan, ating alamin sa kwento ni Sofia Pagaduan kung ano ang maitutulong nito sa kalusugan. Inhale, breathing, slowly come up. All the way up, all the way up. Arms down side, awkward pose, right foot step to the right, 6 inches gap. You can do it. 5 taon ng Bikram yoga practitioner si Mary. One of the main benefits of yoga for me is being able to manage myself. Dito sa current situation natin, di ba, we have so many stressors. And with the work that we do also, and the things that we need to do in our daily lives, we need to be always present-minded. And this is what yoga essentially gave me. Ngayong araw ang selebrasyon ng World International Yoga Day. Para sa mga kagaya ni Neri, selebrasyon ito ng mahaba at makulay na kasaysayan ng disiplina. Point in front of you. Inhale, stretch up. Exhale, bend to your right without bending the elbows or your knees. Hips to your left. Tremendous stretching on the left side of your body. Don't twist your hands, please. Get your hips more forward. Arms back, chest up. Weight on your heels. Left hip forward so your 2 hips are in one line. Right shoulder forward. Open up your chest. Keep your palms together. Don't twist, nurse. Don't twist. Palms together, please. Inhale. Exhale, come down and push. Hips to your right. Push. Go deeper, please. Push. Push. Push and change. Come up. Stop in the middle. Okay, let's try your backward bending. Inhale. If you take it by context, is the union of the body and the soul. So yoga is a very personal journey. I think that's for me, for my understanding. But in the studio, what we normally focus on is the physicality of yoga. It means the postures that we do. So based on the testimonials from our students, it helps them improve focus, concentration, which is really the main part of this practice. Improve focus, concentration, strength. Si Teacher Christine ay halos 6 na taon na ring nagtuturo. In like this one, not out. There, sit down. All the way down. All the way down, leaning against the wall. Stay there, please. Bring your knees together and forward. Stomach in, tailbone and shoulders down. Spine straight, please. Lean forward, nurse. Lean forward. Forward with your body. There you go. Knees together. Stomach in, tailbone and slowly come up. Lean back. Lean back. Heels up. Heels down. Feet together. Arms down side. Eagle. Arms up. Over your head sideways. Swing your right arm underneath your left. Cross your arms each other, twist side crowes. Inhale, elbows away from your chest. Exhale and pull. Shoulders in one line in the front, your elbows down somewhere, please. In our classes are really strong. We have strong legs. It improves your posture. So in terms of mental health, also it does because it helps you stay in your present moment. Most of the time, you cannot do a pose if you're thinking too much. So you really have to learn to focus. We also remind, or based on the testimonials of other students, they have also improved functionality in terms of what they do outside of the studio, because as of course, you know, when you do exercise, you release happy hormones, so you become a more productive person in the end. Bilang selebrasyon din ng World International Yoga Day, nagkaroon ng pagtitipon ang ilang mga yoga instructor at estudyante sa Baguio Convention Center noong linggo. Maliban sa libreng yoga admission, nagkaroon din ng mga lecture tungkol sa yoga and COVID recovery, yoga for senior citizens, pranic healing at erratic yoga. Inhale, breathe in, tailbone is in, squeeze your butt please, and kick your left leg back and up towards the ceiling. Kick as high as possible. Open your left hip, open up the left shoulder. Inhale, stretch up. Stomach in, bring your body down until the abdomen and chest are parallel to the floor. Open up your left shoulder, please. Continuously keep kicking. Left foot should be coming up over the top of your head in the front mirror. Activate your arms, chin to your shoulder, please. Chin to your shoulder next, chin to shoulder, body down. Keep your belly in, body down. Kick up one more time. Change. Good job. Knees together. Ang disiplina ng yoga ay buhay na buhay pa rin.
Kaya naman para kay Christine, gawing parte ng inyong buhay ang pagyo-yoga. It takes, you have to be consistent with your practice. It doesn't mean that you do yoga once and then you become better. No, it doesn't work that way. So you also have to be consistent for you to reap the benefits of any physical exercise. Or focus on your right knee in the front mirror. Point your toes, please. Leg up. Bring your body down there. Body down, leg up, and stretch. Stretch. Only forward. Stretch. Stretch. Belly in. Stretch. One more Sofia time. Pagaduan para sa Luzon Headlines. Alright, okay na ba? Or some... At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.